Kamusta naman kayo ng mama mo dyan, anak? Okay naman po. Kayo po. Okay lang naman ako. May gusto lang sana ako sabihin. Ano po yun? Kailangan nyo na kasing lumipat ng mama mo para sa ikakabuti nyo. Gusto ko rin na malapit na kayo sa akin. Hindi na tumanggi si Bianca at sinunod ang kanyang ama. Habang nasa airport sila, nagdadalawang isip at malungkot si Bianca dahil bakit kailangan niya pang pumunta sa Mindanao. Can I interact with those people? Sana mababait sila at hindi katulad ng naririnig ko. Noong makababa ang eroplano sa Mindanao, namangha si Bianca sa ganda ng mga tanawin at establishmento sa Mindanao. Isang kapapasok lang na balita dahil sa pagkalat ng COVID-19 sa buong Pilipinas, kinansela ng Department of Education ang face-to-face classes for the school year of 2020 to 2021. Si Bianca ay nag-ayos ng sarili, naglagay ng konting postura para sa kanyang unang pasok sa eskwelahan. Magandang umaga, mag-aaral. Ako si Binibining Umaysa Umahad, ang inyong magiging pangalawang ina o advisor. Lugod ko kayong tinatanggap sa Muslim Cultural University. Naway magkaroon kayo ng magandang samahan sa kabila ng inyong pagkakaiba-iba. Si Bianca ay hindi masyadong natuwa sa kung paano magsalita ang kanilang guro dahil sa sobrang lalim ng mga Tagalog nito. Alam kong magkakilala na kayo nitong nakaraang taon, ngunit may bago kayong kamag-aral. Kung kaya't dapat kayong magpakilala sa isa't isa. Marahil ay nagtataka kayo kung bakit hindi naaayon ang kasuotan ni Binimbining Bianca sa aking itinalagang panuto sa inyo. Dahil nagmula pa siya sa syudad ng Maynila, kung kaya dapat nating intindihin ang kanyang sitwasyon sapagkat nag-aaral pa lamang siya ng ating tradisyon at kultura. Maaari ka bang magpakilala, Binibining Bianca? Si Bianca ay naiilang sa pagpapakilala ng kanyang sarili dahil sa bago ang kapaligiran at sistema ng pag-aaral ngayon. Hello, my name is Bianca Garcia. I'm from Manila, currently living here in Davao because of my dad's work, and I am looking forward to know you all. Thank you! Lubong kay Bianca ang magandang ngiti at masigabong palakpakan. Nagsimula nang magpakilala ang kanyang mga kaklase. Na-excite si Bianca kung ano nga bang mga itsura nito. Ngunit bigla siyang nagulat sa kanyang nakita. Sakisi Bailin Gipal, Pimbata ako kanulagun no Enero 17. Baguili ako sa Cotabato. Masaya akong makilala kayo. Ang aking papa ang nag-aalaga sa akin. Pagsasaka ang aming kabuhayan. The Mindanao folk dances is just one among the many things that make the cultural practices in Mindanao stand out.
One notable folk dance in Mindanao is Pangalay. It is a tradition in Mindanao performed usually during weddings of affluent families. Their belief in spirits, sorcery, and supernatural being is still evident in their culture and ceremonies. The Maguindanao, a hardy clan, are inland, dwelling Muslims who cultivate rice as their basic food crop and survive on fishing and weaving pine mats and baskets. During the month of Ramadan, all tribe members will participate in various ceremonies that are associated with fasting. Maguindanaoans celebrate the Sharip Kabunsuan Festival, an extraordinary display of Muslim religion and culture. It is a colorful piece celebrating the arrival of Sharip Kabunsuan via Rio Grande de Mindanao more than 500 years ago. Magandang umaga, ang pangalan ko ay Kalipidaw Daya. Si Iya ko makapopon sa Lanao del Norte. Pagsasaka ang aming pinagkakakitaan. Mahilig akong tumulong sa aking aso. Maranaos are presumed to be the last tribe who embraced Islam as their religion. One of their most popular epics is the ancient Darangen, which mainly talks about the love story of Prince Bantogan and Princess Gandingan, and is narrated through singing. Moreover, Sarimanakt serves as the symbol of Maranaos. Built in certain infrastructures and buildings, it is the legendary bird of Maranaos that symbolizes fortune and good wealth. Polygamy is one of the traditions of Maranaos that is still practiced up to these days, especially by men. Another tradition that is practiced by the Maranaos is called parental marriage. In that case, parents will be the one to educate who will marry their daughter or son. Marayaw may na, inyan ko na, dayang hatawi-tawi ako. Mahilig ako mga pagkaibigan, ako na ay mag-eat. Tumutulong sa aking ama na mag-alaga ng manok at iba pa upang maibenta at makapaglagyan ng pagkain sa mesa. Aside from being known as the best, gallant, and ferocious freedom fighters of the world, the Tausug are famous for being the best pearl divers in the world. Fishing is done in offshore waters from motorized boats using bamboo traps, hook, line, and fishing nets. Rice farming is their main livelihood, along with metalworking and woodworking handicrafts. Major events in the religious calendar include fasting during Ramadan, Hari Raya, Puasa, a day of feasting immediately following Ramadan, Hari Raya Haji, the feast of sacrifice on the 10th day of the month of Jul Hajj, Maulidin Nabi, the birthday of the Prophet, on the 12th day of Maulad, and Panulak Bala means to send away evil, a day of ritual bathing on the last Wednesday of Sapal. Dancing, instrumental music, and song are popular forms of entertainment, but the decorative arts are unelaborated. Mahusay! Sunod mong magpapakilala, magsalita na. Assalamualaikum, Antuna Abar. Nawa kayo ay mapiya. Ako si Christine, nakatira sa Iran at kilala kami sa aming kakayahang mangisda. Sapagkat dating manlalakbay at pirata ang aking mga ninuno, iginagagalak ko kayong makilala. The name Iranun has the same meaning as the name of the Maranao people, meaning people of the lake. It refers to the Lake Lanao. The modern Iranun are believed to be the descendants of the Maranao who left Lake Lanao and settled elsewhere. These migrations were usually of merchant clans of the Maranao, which established trading routes near the coast. Their language is part of the Austronesian family and is most closely related to the Maranao people of Lanao.
In the case of intermarriages of an Iranian woman and an outsider man, the cultural influences of the woman's family will be more dominant than the outsider man should be considered as an Iranian man. Although in a lot of cases, this doesn't happen. Molongas gandaw! Ako si Cyril at galing ako sa isla ng Kolibugan. Kami ay nagsusuot ng mga loincloths o kaya naman ay mga modernong pananamit. Ang aming pamumuhay at pangingisda at pagsasaka. Naway magkasundo-sundo tayong lahat! The Kolibugan resulted from the intermingling of the indigenous Subanon population with the Muslim populations in the coastal areas of Zamboanga. Their dialect is called Subanon. The family is patriarchal, while the village is led by a chief called Timuay. He acts as a village judge and is concerned with all communal matters. Marriage is similar to that of other tribes. Dowry, use of a go-between, testing called buklog, and the rice rituals. The officiating person is the Misana Getaw, who is a respected male leader in the area. The most important part is the witnessing of the rice ritual by the groom and bride. Polygamy is limited to the affluent. Divorce is permitted and decided by the village chiefs. In such cases, the dowry must be returned if the bride is at fault. Asalam, mag-ina ka? Ako si Janine Laika Margalio, nakatira ako sa Sama at kilala kami sa lingguhang siklo namin ng pananalangin. Ang aming pagiging seafarers o ang aming kahangahangang navigation skills ay lubos pa rin na pinahahalagahan magpahanggang sa ngayon. Ikinagagala ko kayong makilala lahat. For the Sama people, trade has always been an important component of the Sama economy. Indeed, the Sama owe their dispersal throughout the southern Philippines largely to their involvement in the regional sea cucumber trade, especially in the 17th to 19th century. Hand manufacturers have also figured prominently in many village economies, with particular communities specializing in the production of boats, woven mats, pottery, metalwork, and other items. The culture is basically lowland Southeast Asian with features both of marine orientation, rice, and cassava cultivation. Kumusta? Ako rin si Giselle na Tagayakan. Aming itsura ay naiiba sa ibang mga Pilipino at kami rin ay mahilig magsuot ng mga makukulay na damit. Iyon lamang, samat ninyo. The Yakans are said that their typical physical characteristics are strikingly different when compared to the other ethnic Filipino groups. Relatively high bridge noses and tall stature. They speak a language known as Bisayakan, which has characteristics of both Sama Bahaw, Sinama, and Tausug. The Yakan village in Upper Calarian is famous among local and foreign tourists because of their art of weaving. Traditionally, they have used plants such as pineapple and abaca converted into fibers as basic material for weaving. Using herbal extracts from leaves, roots, and barks, the Yakans dyed the fibers and produced colorful combinations and intricate designs. Hello, ako nga pala si Bianca. Paumanhin ko kinakausap. Habang nasa kalagitnaan ng klase si Bianca, chinat niya ang isa niyang kaklase dahil sa labis na katanungan sa kanyang isipan. Sa ilang lokalidad.
Madyaw masulem, kamusta kaw? Ako si Scarlett. Karamihan sa aming mga kalalakihan ang gumagawa ng mabibigat na gawain at kaming kababaihan ang tagapag-alaga sa loob ng bahay. Taga-kaolo ang tawag sa aming dialekto. Yun lamang, manaw daw! The Calagan people, also spelled as Kagan, Kaagan, Kalagan, or by the Spanish as Caragan, are a subgroup of the Mandaya Mansaka people who speak the Calagan language. Their name means spirited people or brave people, from Kalag, which means spirit or soul. They were historically composed in small warring groups. The Calagan use Taga-Coolo language but have increasingly incorporated some Tausug and Maguindanaoan words. They are renowned as agriculturalists, cultivating rice, corn, abaca, and coconut for cash crops, whereas their counterparts living along the coast practice fishing. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Angel Rachel at namuhay kami ng mahabang panahon sa Palawan nang kami ay muling lumipat dito sa Mindanao. Gaya ng mga tao sa Palawan, ang mga Muslim din doon ay nakikisama ngunit nakadikit pa rin sa amin ang aming pagiging Muslim. Ikinagagalak ko kayong makilala lahat. Three significant forms of difference cross-cut ethnic boundaries within the diverse population of 75,000 to 100,000 Muslims who presently reside in southern Palawan. These include differences in length of residence and sense of place, in how Islam is known and practiced, and in acceptance of the Philippine state and associated institutions of power. The presence of these and other social differences between Muslims and Palawan makes both ethnic and religious labels of limited predictive value in regard to livelihood, class position, voting behavior, and other important dimensions of Muslim lives. Magandang umaga ay, ako Good Siliana Fiscotusi, galing ko sa Sangil sa Mindanao. Ang aming dialekto ay malapit sa pananalita ng mga Indonesia. Kinagagala ko kayong makilala na. The Sanggil are the people who live in the Sangihe and Talaud Island group, in the southern coast of Mindanao about Sarangani Bay. The population is concentrated in Balut and Sarangani Islands, which consist of 285 people of Mindanao, and Jose Abad Santos, which consists 685 people, and the province of Davao del Sur, where there are a total of 4,322. The Sanggils are well known for their expertise in boat making and helped in uprising against the Spanish authorities in other regions of the country. They assisted by donating vessels, weapons, and fighters in clashes. Dumako na tayo sa huling tatlong estudyante na magpapakilala. Maayong bunsal. Ako si Halana Agda. Kami ay kilala sa aming pagmamahal sa musika, gayon din sa galingan sa paghahabi at pagsisid sa dagat ng siyang aming pinagkakakita. Badjao are widely known as sea gypsies. Badjaos are scattered along the coastal of Tawi-Tawi, Sulu, Basilan, and some coastal municipalities of Zamboanga del Sur in the ARMN.
Bajau speak the dialect of Sinama. This tribe is also known as Samalaos or Sea Sama, and living on houseboats where they make their livelihood on the sea as a fishermen, divers, and navigators. Same with the other indigenous people in Mindanao, they also barter their harvest. Their distinction with other tribes is their cultural ritual, is the concept of life and their relationship to the sea. Magandang araw. Ako si Nurjana, isang Jama Mapun. Ang aming lugar ay kilala bilang isang malaya at banayad na lipunan. At ang musika at sayaw ay katulad ng nasa Southeast Asia. Isa sa mga ito ang lunsay na isinasayaw sa kasalan. Hama Mapun is widely known for their creativity and traditions. Their spoken language is called Pulun Mapun, which means Mapun language. Hama Mapun are indigenous people located in Samal Island, which is highly oriented in dry rice agriculture, copra, and forest products, and barter with the northern Borneo cities. Kinship is their way of inheritance of titles, while their political structure revolves around the sultanate, but there is also an ancestor-based grouping called Lungon. Gampiagandaw. Ako si Raza Uding mula sa tribo ng Subanon. And we are known for our cultivated coconuts for food and trading purposes. Ang mga dahon ng mga niyog na ito ay nakikita at aming nagagamit sa aming mga tradisyonal na sayaw, katulad na lamang ng diwata para sa pagtangis sa masaganang ani. Sa pamamagitan nito, na ipapakita namin ang aming makulay na kultura. Subanon is a group of animists/and burn agriculturists that live in the forest interior in southern Mindanao. They have their own language called Subanon language. They are quite different from the lowlanders who live around them, who are either Muslims or Christians. Subanon live in widely scattered settlements and raise crops almost totally by hand, without plows or even hoes. They gather a wide variety of forest products, hunt wild pigs and deer and fish, and collect crustaceans from streams. The division of labor between men and women is very equal. Tunay ngang napakayaman ng ating kultura. Dapat nating itong ingatan. Dapat nating isabuhay ang mga tradisyon upang magtagal ito sa mga susunod pang henerasyon. Makalipas ang isang buwan, unti-unti nang nakakasanayan ni Bianca ang kanyang bagong kapaligiran. Nagkakaroon na rin siya ng mga kaibigan at natututuhan na rin niya ang iba nilang dialekto. Ang kanilang guro ay muling napaalala ang kanilang aktibidad kung saan sila ay magpapakita ng kani-kaniyang talento sa pagkanta. Ito ay tradisyonal at ang kanilang kakantahin ay akma dapat sa kanilang mga kultura at tradisyon. Naalala niyo pa ba ang aking sinabi patungkol sa inyong performance task? Simulan na natin mula kay Binibining Nurjana. Aking awitin ay Jama si Kuku, Budyang Mapu. Ako Budyang Mapu, dandala ka man siku, maglahat ni sumanti,
Mibinhing tapian, daa kamiya, niya patsuyuman ko, akong budyang mapo, maglahat ni siko. Sunod ay si Binibining Helena Abda. Namali pagsusuran at ay abay tinambaran kaarong mapikiran tambus ka adangan-dangan magabisa saan tatlong nabalas matay Nagtuloy-tuloy na ang pagkanta ng mga kaklase ni Bianca. Kaisa-isa niyan, kadua-dua niyan, katero-tero niyan, kapatitingapatan, kalima ni kadepket, kanin idegedeban, kapito-pito naga, kawalo banugugan, kasiyang kaban-kaban, kasapolo bindasan. Pokpok aling pako, malalagos ni dali, daon si buro-buro, kubukar ka sa isa, bukakap sa satiman, pokpoka limpa ko, malalagos ni dali, daon si buro-buro, kubukar ka sa isa, bukakap sa satiman, ibayaw tasolan, ibabaso bitoon, ibayaw tasolan, ibabaso bitoon. Ngani padaswanan, pasumpat manumpat na. Sampay bagong batata, sansingan itiruban sa undi sipagrun.
kaya subana. Magagabangay ita, rikapyana rildiwag banwata, balanai kapyanan bigay riyanta datahalap, pumitalagita minibana, duni kalatasa, pataro pamihil-mihil mo. Tinggayon, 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 dating kadawa. Tinggayon, tinggayon, kibudaya ang sama. Tinggayon, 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 dating kadawa. Tinggayon, tinggayon, kibudaya ang sama. Kung sa isupakaw, ikaw na idadayaw. Kari kong nayantos ng kaunan kajawan. Muno akit igaman, kasuwat na yamagudam. Na ikaw yadatong kanan, nakan mo tiyatari pundan. Aw tiyatari pundan, do'y na di akabayadan. Kinabuhi na yatanan, para kau gayit marimbuang. Sang dunya na ang kajawan, aw puno. Suwaku ang patiano. Suwaku ang patiano. Ay dahon-dahon niya uno. Ay dahon-dahon niya uno. Ay lang makatungtong sila initanong. Ay bang makatungtong sila inibanong. Pangimat ko si kaugi baru bagan niya. Kung kausala malama saranggin ka. Bangki pagini magtada magtambuwa. Dugmag ka sila sa Ya Allah. Natapos na nga ang pagkanta ng mga klase ni Bianca. Hanggang sa dumating na sa punto, siya na ang panghuling kakanta. Ngayon naman ay pakinggan naman natin ang kalilipat lamang mula sa Maynila na si Binibining Bianca. Pakitaan mo naman kami ng isa sa mga tradisyonal na kanta ng mga taga Maynila. Binibining Bianca? Kupas na lambing sa iyong mga mata. Nagtataka kung bakit yakap mo'y hindi na narama. May mali ba akong nagawa? Tila nag-iba ang mga kilos mo at salita. Bakit kaya parang hindi ka na
ipinakitang mga aktibidad. Lahat kayo ay makakuha ng matataas at magagandang marka dahil sa inyong ipinakitang mga talento. Nagpalakpakan ang lahat dahil sa papuri ng kanilang guro, pati na rin sa kahusayang pinakita ng bawat isa sa kanila. Nang dahil sa pagpapakilala ng mga kamag-aral ni Bianca, nakakasanayan niya na rin ang mga kulturang napakilala ng mga ito. At isa pa roon, nagkaroon pa siya ng mga kaibigan na ibang-iba sa nakasanayan niyang kultura at tradisyon. Magandang gabi, Bianca. Labis akong nahihirapan magtagalog, ngunit salamat sa pagtulong mo sa akin. Kumusta ka? Magandang gabi sa iyo, Kali. Maayos naman ang aking kalagayan. Marami palang salamat sa pagtuturo ng mga kanta at mga kilalang pagkain dito sa Marawi. Walang anuman. Masaya akong nalaman at nagustuhan mo ang mga kultura na inihahandog ng mga taga Mindanao. Marahil taga Manila ka at alam ko naman ang tingin ng mga taga Luzon at Visayas sa Mindanao ay walang kayusan at animoy may digmaang laging nagaganap. Nalaman ko lamang iyon dahil sa mga turistang dumadaya dito. Sana sa pamamagitan ng mga aktibidad ay nagbago ang mga pananaw mo. Ikinalulungkot ko mang sabihin, ngunit tama ka. Iba ang tingin sa inyo ng mga taga Manila. Ngunit napatunayan ko na ito ay haka-haka lamang. Labis nga ako natutuwa sa inyong pagkanta at pagsayaw. At lalong-lalo na sa inyong kasuotan. Gusto ko nga rin makasuot niyan. Kaso natatakot ako baka ako ay makasakit sa inyong kultura. Huwag kang mag-alala. Ikagagala kong ipahiram sa iyo ang aking mga kasuotan. Panigurado din na babagay sa iyo ang mga ito dahil tunay na magaganda ang mga ito. Na-excite naman akong may suot iyon. Na-excite? Ay, pasensya na. Masyado ako natuwa sa iyong sinabi. Ang ibig sabihin ng na-excite ay nasasabik sa araw na iyon. Ganun palang ibig sabihin nun. Maraming turista din ang naririnig kong nagsasalita ng mga ganyang salita. Akala kong ako ano nang sinasabi nila. Madakela salamat. Ano naman ang ibig sabihin ng madakel salamat? Pasensya na at salamat lang ang aking naintindihan. Ang ibig sabihin naman noon ay maraming salamat. Patuloy na nag-uusap ang kakakilala pa lamang ng magkaibigan nang mapansin ni Bianca ang kanyang orasan sa kanilang pamamahay. Napansin niyang ito na din pala ang oras ng pag-uusap nila ng kanyang ama at di niya pwede itong baliwalain dahil paminsan-minsan lamang sumisingit ang kanyang ama sa pagtawag dahil sa uri ng trabaho na meron ito. Pasensya ka na, Kali. Oras na pala para magkatawagan kami ng aking tatay. Minsan lang kasi ito masingit ng tawag sa amin dahil sa uli ng trabaho niya. Sa susunod na lamang na ating pagtawag, makapaggilaya tabo, modas ako. Oh, ayos ba ang aking pagbigkas? You got it! Sa kabilang banda, saktong pagkababa ng tawag ni Bianca kay Kali, ay siyang pagtawag din ng daddy ni Bianca sa kanya. Hi Papa, kamusta na po kayo dyan? Okay lang naman anak. Kayo ng mama mo dyan. Huwag ka po mag-alala at ayos na ayos lang po kami dito. Nakapag-adjust din naman po kami. Mabuti naman anak. Pasensya ka na talaga kung nahihirapan kayo ng mama mo dahil sa akin ha. Hayaan mo nak. Kapag tapos ng mission namin, babawi ako. Hindi ko lang masabi kung hanggang kailan pa ba ito dahil alam mo naman, classified ang mission namin, hindi rin namin pwede ipagsabi sa iba. Pasensya ko na talaga anak ha. Hindi ko man lang kayo nasalubong ng pagpunta nyo dito. Papa, ang sabi po namin ni Mama ay ayos na ayos lang po. Naiintindihan po namin yung way of work nyo po. Hindi man po maiwasang mag-alala pero may tiwala po kami sa inyo. Siyempre, ikaw po ang hero namin eh. Osha, kamusta naman ang pag-aaral mo anak? Hindi ka ba nahihirapan sa mga leksyon mo? Lalo na sa pakikipagkaibigan. Hindi po Papa, sa katunayan nga po ang babait po nilang lahat. Maling-mali po sila sa inakala ko nung nasa Manila pa tayo. Napaka-welcoming po nila at mga may naging kaibigan na po ako kaagad. And I can wait na ma-feel at mawala ang stigma against them. And of course, only if they allow me to upload it in social media. Very good anak.
Natutuwa ako na marinig na maayos kayo at nakapag-adjust ka na. Siyempre, mana po ako sa inyo. Adjustable po ata ako. Patuloy na nag-uusap ang mag-ama hanggang sa muling bumalik na sa kanyang trabaho ito. Natulog naman na may ngiti sa kanyang mga labi si Bianca dahil balak niyang tumawag naman sa kanyang kaibigan na nasa Manila upang ikwento ang kanyang mga karanasan sa Mindanao. Good evening, Bianca! I really miss you. So, kailan ka nga ba uwi here in Manila? Hindi ko pa sigurado, Kate, pero alam mo ba, marami na ako naging kaibigan dito. At marami na rin akong alam tungkol sa pagkanta at pagsayaw nila. Hayaan mo, ituturo ko sa iyo pag uwi ko sa Manila. Sa sobrang pagkatuwa ni Bianca sa mga bagong kultura na kanyang natutunan at nakita, naisip niya na ipakita ang ganda at lawak ng Muslim region sa pamamagitan ng pag-post ng mga ito sa kanyang Facebook account. Ay hindi inaasang pagkakataon. Bakit, sis? Sis, yung post mo! Anong nangyari? I-check mo yung Facebook mo, dali! Agad na binaba ni Bianca ang kanyang telepono at dali-daling tinignan ang kanyang Facebook account. Nagulat siya sa sobrang daming notifications na bumunga. Hindi niya akalain na sisikat siya at kakalit ang kanyang post patungkol sa maganda at malawak na tradisyon ng kultura ng mga Muslim. Habang masaya si Bianca sa pagsikat ng kanyang post ay may isang magandang balita na naman ang dumating. Ito ay ang pagtatapos ng malawakang misyon ng kanyang ama tungkol sa banta ng terorista sa Mindanao. Anak, may babalita ako sa iyo, isang maganda at masama. Ano ang gusto mong unahin? Yung maganda na po, Papa. Ang maganda ay tapos na ang aming malawakang misyon. Labis ang tuwa ni Bianca dahil sa wakas, makakasama na niya ang kanyang ama. Ano naman po ang bad info pa? Babalik na tayo sa Manila kapag natapos na ang pandemic. Dahil napalapit na si Bianca sa kanyang mga kaklase at dahil sa namangha siya sa ganda ng kultura ng mga Muslim, nakaramdam siya ng kalungkutan. Ngunit naisip niya na habang nasa pandemic pa, susulitin na niya ang mga araw na magkakausap at magkakasama sila sa klase. Kaya lalong napalapit at napamahal si Bianca sa kultura ng mga kaklase nito at maging siya sa mga kaklase niya. Isang pampagod vibes na balita. Isang mag-aaral mula sa Muslim Cultural University ay binahagi kung gaano kaganda ang lugar at karespeto ang mga tao sa kabila ng pagkakaiba-iba ng kanilang kultura. Naway magsilbi itong mensahe para sa iba pang kabataan na maging makabayan at makatao. Ako ay isang Manilenya sa utak at ako ay isang Muslim sa puso. Ang dalawang digmaan na aking hinarap, ang pandemya at kaguluhan ay hindi naging hadlang sa pagpapatuloy ng pagkakaisa-isa sa kabila ng pagkakaiba-iba. Ang ating mundo'y nag-iisa, ngunit tila tayo'y di nagkakaisa. Ibang kulay, lahi man o salita, tayong lahat pantay-pantay. Sa tingin mo ba'y ika'y iba sa mundong puno ng panghuhusga? Damdamin mo'y mahalaga, kaya't halika na't magpakatao at maging isa. Tayong lahat ay
pantay. Tayong lahat ay magtulungan, iangat ng bawat kapwa. Isigaw mo ang iyong karapatan. Sama-sama, walang maiwan. Hawak kamay, walang bibitaw. Kay liwanag ang tingnan ng iyong tingin, ng iyong ngiti. Bawat isa'y nagkakilanlan, handang tumulong sa lipunan ng may buong puso't malasakit. Tunay ngang andito pa, respetong pawag kayamanan. Ito'y ating ang taglayin, matamasa ang maligayang iisang mundo na ating